Magandang araw! This is week 3 of quarter 2 in Mathematics 6 at sa videong ito, pag-aaralan natin ang percent, rate, and base. For this lesson, our objective is, after going through this lesson, you are expected to find the percentage, rate, and base in a given problem as well as to solve routine and non-routine problems involving percentage, rate, and base. So, how do base, percentage, and rate differ from one another? O ano daw ang pagkakaiba ng base, percentage, at rate sa isa't isa? Ano nga bang kaibahan nila sa isa't isa? So, sa problem nila sa inyong module, which is Robin's daily allowance is 40 pesos. He spends 12 pesos for snacks, which is 30% of his daily allowance. Meron ditong tatlong given. Ito ay ang 40 pesos, 12 pesos, and 30%. So, alin kaya sa 40 pesos, 30%, at saka 12 pesos, alin kaya dyan ang base, alin ang percentage, at alin ang rate? So, bago natin umpisahan ang pagsosolve ng tatlong yan, unawain muna natin at alamin muna natin ano ba ang pagkakaiba nilang tatlo. So, una na ay ang base. So, base is the number that represents the whole or the entire amount from which a part is taken. So, kung uunawain nating mabuti ang definition or meaning ng base, ang sabi dito sa ating definition ay ang base daw ay ang number na tumutukoy sa kabuuan o buong halaga kung saan ang isang bahagi o ang bahagi ay binabawas. Kunwari sa isang klase, ang isang section ay binubuo ng let's say 40 pupils or 40 learners. Doon sa 40 na yon, halimbawa ang male ay let's say 20 at ang female ay 20 din. So, yung 40, ito ang tinatawag nating base kasi siya ang tumutukoy o siya ang nagre-represent sa kabuuan. Ano naman yung tinatawag nating percentage? So, percentage is the number or amount that represents a part of the whole. So, kabaliktaran naman, kung yung base naman ay tumutukoy sa kabuuan, ang percentage naman ay tumutukoy sa bahagi na nagmula sa kabuuan. Let's say, dun sa ating halimbawa kanina, sa isang klase, ang isang section ay binubuo ng 40 pupils or 40 learners. Merong bilang ang babae, may bilang ang lalaki. Yung bilang ng lalaki o dami ng lalaki at babae ay tinatawag nating percentage dahil sila ay bahagi lamang ng base o ng kabuuan. Samantalang kapag sinabi naman nating rate, rate is the number compared to 100. Bakit ba siya compared to 100? Kasi nga, kaya siya tinawag na percent kasi ang galing siya sa percent nang ibig sabihin ay every 100 or for every 100. Kaya siya tinawag na percent. It is usually has percent sign. Ito yung tinatawag nating percent sign or the word percent with it. So, kapag nakita mo itong percent sign na ito o yung salitang percent, automatic the number that goes with the percent sign or the word percent is referring to rate. So, balikan natin yung problem ninyo dito. Robin's daily allowance is 40 pesos. He spends 12 pesos for snacks which is 30% of his daily allowance. So, unahin na natin yung 30%. Nakita mo, meron itong percent sign. Sabi natin kanina, ang rate automatically may kasamang percent sign. So, ibig sabihin, ang 30% ay rate or R. Rate or R. Alin kaya sa 40 at 12 pesos ang base at alin ang percentage? Kung uunawain mong mabuti yung problem, Robin's daily allowance, ang kanyang baon araw-araw ay 40 pesos. Magkano lahat-lahat yung baon niya? 40. Ibig sabihin, ito ang kanyang B or base. Magkano lang ang kanyang ginagastos?
He spends only 12 pesos for snacks. Saan nanggaling yung 12 pesos na yun? Yung 12 pesos na yun ay nanggaling sa 40 pesos. So, ibig sabihin, ang 12 pesos ay part ng 40 pesos. Kaya ang 12 pesos ay P or percentage. Uulitin ko, kapag sinabing base, yan ang kabuuang amount or halaga na pinag-uusapan. Kapag percentage, ito ay bahagi lamang nung kabuuang halaga na pinag-uusapan. At kapag rate, ito ay ang number na may kasamang percent sign. Sa iyong module ay may makikita kang triangle. Ang triangle na ito ay tinatawag nating Tekans triangle. Ang Tekans triangle ay may tatlong letters sa loob. Ito ay ang letter P, which represents percentage, letter R, which is rate, and B, which represents base. So, ano ba itong Tekans triangle? Ito ang tutulong sa iyo para mabilis mong maalala kung paano isosolve ang percentage, rate, at base using the formula from Tekans triangle. So, let's say for example, ang hinahanap mo or you're going to solve for P or percentage. So, ang isosolve mo yung percentage. Nasaan ba yung percentage sa triangle? Narito siya sa taas. Dahil lang hinahanap mo yung percentage, ang natitira na lang ay letter R at B. At kung maobserbahan mo children, ang letter R at B, which represents rate and base, ay magkapantay or magka-level lamang. Nang ibig sabihin, dahil magka-level lang silang dalawang natitira, ibig sabihin sila ay imumultiply or itatimes mo. Which means, ang formula pala in finding percentage is rate times base. Yan ay kung ang hinahanap mo ay percentage. Ulitin ko ha, kaya sila pagmumultiply mo kasi sa Tekans triangle sila ay magka-pantay or magka-level lamang. Paano naman kung ang hinahanap mo ay rate? Erasin lang natin ito. Paano kung ang hinahanap mo ay R or rate? So, nasan ba ang R? Ang R ay na dito. Ito ang hinahanap mo. Anong letters ang natitira? P at B. At kung maobserbahan mo, ang P ay mas mataas sa B. Ulitin ko, ang hinahanap mo ay R at ang natitirang letters ay P at B. At kung makikita mo sa Tekans triangle, ang P ay mas mataas sa B. Nang ibig sabihin, ang P or percentage ay kailangan mong i-divide sa B or base. Okay. Paano naman kung ang hinahanap mo ay base or B? So, nasaan ba yung B? Ito ang B. Ang natitirang letters ay sa Tekans triangle ay P at R. Ang P ay nasa taas ng R. Nang ibig sabihin, ang P ay kailangan mong i-divide sa R. Yan lang ang dapat mong tandaan para mabilis mong masolve ang percentage, rate, at base. So, kung maobserbahan mo sa tatlong formula na pinakikita ko sa inyo, kailan ka lang magmumultiply? Kapag ang isosolve mo or ang hahanapin mo ay percentage. Pero kapag ang hahanapin mo ay rate at base, i-divide mo ang P sa B o kaya ay sa R. Okay, let us apply Tekans triangle in example number 1. So, example number 1, find 75% of 60. Kunwari, hindi mo alam, hindi nakasulat dito na ang hinahanap natin ay percentage. Paano mo malalaman ang hinahanap mo ay percentage? Isa-isahin natin yung given sa ating problem. So, find 75% of 60. Yung 75 may kasamang percent sign. Ibig sabihin, yung 75 ay R. Of 60. Ang 60 ay nakasulat after ng salitang of. At ang number na nakasulat pagkatapos ng salitang of, yan ay base. Sa makatuwid, ang nawawala children ay percentage or P. So, ang hahanapin mo pala ay P. So, gamit ang Tekans triangle, ano nga ba ang formula ng percentage? Doon sa tinuro ko kanina, narito ang P. Ang R at B, magkatapat or magka-level lamang. So, ibig sabihin, imumultiply mo sila. So, ang formula will be percentage equal rate
times base, wherein rate is 75%, 75% times base which is 60. Ngayon, yung 75%, hindi mo siya pwedeng i-multiply sa 60 nang may kasama pa siyang percent sign. So, ang kailangan, gawin mo siyang decimal. Para magawa mo siyang decimal, pwedeng i-divide mo siya sa 100 kasi ang percent, ibig sabihin niya ay per 100. So, you can change 75% to decimal by dividing 75 to 100. Or, ang second option mo ay move the decimal point 2 places to the left. So, magiging 1, 2. Kaya dito magiging 0.75. Kasi pag dinivide mo yan, ganun din. So, ito ay 0, 0, 75, add 0, 7. 7 times 100 is 700. Subtract, you have 50, add 0. 500 divide 100 is 5. 5 times 100 is 500. So, para hindi ka na mag-divide, yung percent sign, tanggalin mo, umurong ka ng 2 beses papunta sa kaliwa. So, ang sagot mo na ay 0.75. Ulitin ko, yung 75% kanina, convert natin sa decimal kaya naging 0.75. Saka mo i-multiply sa 60. So, i-times natin. 0.75 times 60. Para hindi ka na mag-times kung ilan ang zero sa yung multiplier, ibaba mo doon. May isang zero ka, magbaba ka ng isang zero. Proceed ka sa 6. 6 times 5, 30. Carry 3. 6 times 7, 42. Plus 3 is 45. Huwag mong kalimutan na meron kang decimal point. So, 1, 2. 1, 2. Umurong ka ng 2 beses. Cancel yung 2 zero. Ibig sabihin, percentage or P is equal to 45. Ganun lang. Ibig sabihin, ito ang iyong sagot. Ganun lang siya kadali. So, paano mo i-check kung tama yung sagot mong yan? Pwede mong i-check yan. Okay, erasin lang natin ito, children. Ay, naku. Na-erase yung hindi dapat ma-erase. So, i-check natin kung tama yung naging sagot natin na 45. Ito ay 60. So, para ma-check natin yan, ang gagawin natin, yung 45 at saka 0.75, i-divide natin. So, magiging 45, check natin ha, 45 divided by 0.75. Okay, 0.75. So, may point ito. Move 2 places to the right. 1, 2. Dahil nag-move ka ng 2 beses papunta sa kanan, magdadagdag ka rin ng 2 zero. Diba ganun ang rule sa decimal? Kung ilang beses ka nag-move, ganun karaming zero ang iyong idadagdag. So, tayo ay mag-divide. So, ilang 75 mayroon sa 450? Meron kang, tingnan natin. 75 plus 75 is 10, carry 1, 15. Plus 75, 5, 5 plus 7, 12, carry 1, 2. Plus 75, 10, carry 1, 3 plus 7, 10, carry 1, 3, 300. Plus 75 is 375. Plus 75, 10, carry 1, 7 plus 7, 14, plus 1, 15, carry 1, 4. So, nakailang 75 tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, naka 6 tayo. 6 times 75, ang sagot ay 450. Kasi inad na natin, ayun na siya, oh. So, 450 minus 450 is 0. Meron ka pang 0 na natitira dito, so you have to bring it down. Yung 0 na yun, hindi ka pa nagtatapos dun. Dahil binring down mo siya, kailangan mo siya i-divide sa 75. So, 0 divided 75 is 0. 0 times 75 is 0. Ang nakuha nating sagot ay 60, which is our base. Ibig sabihin, tama ang ating nakuhang sagot sa percentage which is 45. Let's have example number 2.
There are 250 pupils in school. If 20% of them are boys, how many are the boys? So, ang una mong gagawin is to determine whether the given numbers are percentage, rate, or base. So, ang given numbers lang natin ay dalawa, 250 at saka 20%. Sabi ko kanina, kapag ang number ay may kasamang percent sign, automatic yan ay R or rate. So, yung 250, ano kaya siya? Percentage kaya siya or base? Kung uunawain nating mabuti ang problem, ang sabi dito ay sa isang paaralan, ang estudyante ay 250. Sa makatuwid, yung 250 represents the total number of pupils in that school. O tumutukoy ang 250 sa kabuuang bilang ng mag-aaral sa isang school. Ibig sabihin, ang 250 ay base. So, ano pala ang nawawala? Ang nawawala ay percentage. So, ano ba ang formula for percentage? Narito ang P sa Tecans triangle. Ang natitira na lang ay R at B. Dahil ang R at B ay magka-level or magkapantay lang, ibig sabihin, imumultiply lang natin sila. So, rate times base. Ang rate natin sa ating problem ay 20%. Samantalang ang ating base ay 250. Kagaya ng sabi ko kanina, bago ka mag-multiply, kailangan i-convert mo o paltan mo yung percent sign, gawin mo siyang decimal. So, ang option mo ay dalawa. Una, pwede mong i-divide yung 20 sa 100. Saan po galing, ma'am, yung 100? Yung 100 kasi, galing yan sa percent. Kasi ang ibig sabihin ng percent ay per 100. So, para hindi ka naman mag-divide, meron kang pangalawang option. Ang pangalawang option mo, i-cancel mo, tanggalin mo yung percent sign, umurong ka ng 2 beses, at ilagay mo ang decimal point. So, meron kang 0.20. Kung alin man ang option na piliin mo, pareho lang na makukuhang decimal, which is 0.20. I-times mo sa base mo na 250. So, i-multiply natin 250 times 0.20. Yung 0 muna. Ilan ba ang multiplicand? 1, 2, 3. So, maglagay ka ng 3 0. 2 times 0 is 0. 2 times 5 is 10. Carry 1. 2 times 2 is 4. Plus 1 is 5. I-add natin. 0, 0, 0, bring down 5. So, may dahil ng ating multiplier ay decimal, wag mo kalimutang maglagay ng decimal sa ating, o decimal point sa ating sagot. So, 1, 2, 1, 2, tuldok. Dahil ang nasa ulit ng decimal point ay puro 0, pwede na nating tanggalin. Ibig sabihin, P or percentage is equal to 50. Ngayon, i-check natin kung tama ang ating sagot. Paano natin i-check? Simple lang, kagaya ng ginawa natin kanina. Yung P na nakuha natin, which is 50, i-divide natin sa 0.20. Dapat ang makuha nating sagot ay yung base na 250. So, dahil ang 20 ay decimal, 0.20, kailangan gawin natin siyang whole number by moving the decimal point to the right. So, ilang beses tayo mag-move? 1, 2, 2 beses ka nag-move. At dahil 2 beses ka nag-move, magdadagdag ka ng 2 0. Ulitin ko, kung ilang beses ka nag-move, ganun karaming 0 ang iyong idadagdag. So, i-divide natin. Pareho na silang whole number ngayon. Ilang 20 meron sa 50? Dalawa, di ba? 2 times 20 is equal to 40. 50 minus 40 is 10. Bring down 0. So, naging 100. Ilang 20 meron sa 100? 5. 5 times 20 is 100. Bring down, ibaba mo yung natitirang 0. At dahil binring down mo siya, kailangan mong i-divide sa 20. 0 divide 20 is 0. 0 times 20 is 0. Therefore, ang naging sagot mo ay 250, which is the same as your base. Kapag nakuha mo sagot ay yung base mo, ibig sabihin tama ang iyong naging sagot. Example number 3. 45 is what percent of 75? Kung mapapansin mo, children, wala kang makikitang given number dito na may kasamang percent sign. So, ibig sabihin, dahil walang given na may kasamang percent sign, ibig sabihin, ang nawawala ay
rate or R. So, ang atin na lang i-determine o alamin ngayon, yung kayang 45 ay percentage or base. Ganon din yung 75. Meron tayo ditong dalawang word clue. Yung is at saka yung of. Sabi ko sa inyo, the number that precedes of is always or usually a base. Yung number na nakasulat pagkatapos ng of, usually yan ay base. At yung number na most of the time ay katabi ng is, yan ay percentage. So, sa makatuwid, ang nawawala nga natin ay rate or R. So, using the Tekans triangle, what is the formula for rate? Narito ang rate. Ang natitira na lang ay P at B. At ang P ay nasa taas ng B. Na ang ibig sabihin, ang percentage ay i-divide ko sa base. So, ano ba yung percentage natin sa ating problem? Ang percentage natin ay 45. Ang base naman natin ay 75. So, kailangan nating i-divide. So, let's divide. So, 45 divided by 75. So, alam mo naman, hindi kasya ang 75 sa 45. So, ibig sabihin, 0. 45 divided by 75 is 0. 0 times 75 is 0. Subtract mo, 45. Dahil wala ka nang ibababa, magdadagdag ka ng 0 at decimal point sa baba at taas. Okay. So, magiging siyang 450. Ilang 75 ang kasya sa 450? Mag-add tayo. So, 75 plus 75 ay 5 plus 5, 10. Carry 1. 7 plus 7, 14 plus 1, 15. Plus 75 hanggang makarating tayo sa 450. 5. 5 plus 7 is 12. Carry 1. 2. Plus 75. 5 plus 5 ay 10, carry 1. 7 plus 2, 9 plus 1, 10, carry 1. 3 plus 75, 5, 7, 3 plus 75, kailangan makarating tayo sa 450. So, 10, carry 1. 7 plus 7, 14 plus 1, 15, carry 1, 4. Nakailang 75 tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, we have 6. 6 times 75, ito na ang sagot, 450. 450 minus 450 is 0. Therefore, ang sagot natin ay point, nasa na yun? 0.6. Pero ang ating hinahanap ay rate. At dapat ang sagot natin mayroong percent sign. So, hindi pwede yung 0.6 na lalagyan na lang natin ng percent sign. Kailangan itatimes pa natin yan sa 100. Uulitin ko, saan nanggaling yung 100? Yung 100 ay galing sa percent ng ibig sabihin ay per 100. Kaya yung 0.6 mo, itatimes mo pa sa 100. So, magiging 100 times 0.6 or 0.6 na lang. So, 6 times 0 is 0. 6 times 0 is 0. 6 times 1, 6. Ilang decimal places mayroon? 1. 1, tuldok, 0 na lang nasa huli, kaya pwede mo nang tanggalin. Ibig sabihin, ang sagot natin ay 60. Ngayon, pwede ka nang maglagay ng percent dahil na-times mo na siya sa 100. So, ang sagot natin, rate is equal to 60%. Ngayon, paano mo mache-check kung tama ang iyong sagot? Anong gagawin mo? Ganito lang kasimple, children. To check kung tama ang iyong sagot, yung iyong 75 na base, imumultiply mo, yung 75 mong base, i-times mo sa 60%. Times 60%. Diba, sabi ko kanina, hindi mo pwedeng i-multiply ang number na may percent sign. Kailangan gawin mo muna siyang decimal. So, yung 60% mo magiging 0.60 kasi tatanggalin mo lang naman yung percent sign, uurong ka ng dalawa. Tapos lalagay mo ng decimal point. So, times 0.60. I-times natin. 6 times 0, 0. 0 times 5, I mean 0. 0 times 7, 0.
0. 6 times 5, 30, carry 3. 6 times 7, 42 plus 3, 45. I-add natin. We have 0, 0, 5, 4. Okay. 1, 2, 1, 2, tuldok. Dahil parang 0, cancel. Ang natira na lang ay 45. At yung 45 na yun ay yung kanina nating percentage. So, ibig sabihin, tama ang ating naging sagot. Next example is, blank percent of 80 is 60. So, ang una natin gagawin is to determine dito sa mga given numbers, alin ang base, alin ang percentage, at alin ang rate. So, unang-una na, alam na natin agad na ang nawawala ay R or rate. Bakit? Kasi katabi niya yung percent sign, katabi ng blank. Of 80. Yung 80 ay katabi ng of, ibig sabihin siya ay base. Yung salitang of, ang clue mo, ang number na katabi niya ay base. Is 60. Ang 60 ay katabi ng word na is, ang clue mo ay is. Usually, ang katabi ng is na number ay tumutukoy sa percentage. Okay, so since ang nawawala ay rate, let us derive the formula for rate using the Tekans triangle. So, narito ang R. Ang natitira na lang ay P at B. At ang P ay nasa taas ng B. Itong P ay nasa taas ng B, nang ibig sabihin, ang percentage, i-divide mo sa base. So, ang percentage natin sa ating given ay 60. So, 60, i-divide natin sa base, which is 80. So, i-divide natin. 60 ang nasa loob, 80 ang nasa labas. So, dahil hindi kasya ang 80 sa 60, ang sagot mo sa taas ay 0. 0 times 80 is 0. Subtract mo, your answer is 60. So, add 0, magiging 600. Ilang 80 ang kasya sa 600? I-plus natin. 80 plus 80 is 160 plus 80, 0, 6 plus 8, 14, carry 1, 2. So, meron kang 240 plus 80, 0, 8 plus 4 ay 12, carry 1, 3. Plus 80, 0, 10, carry 1, 4. Plus 80, meron kang 480. Plus 80, 0, 16, carry 1, 560. So, stop na tayo kasi pag dinagdagan pa natin ng 80, lalampas na sa 600. So, nakailang 80 tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, meron tayong 7. 7 times 80, ito na ang sagot, 560. So, sulat natin. Then, subtract. 600 minus 560 is 40. Add another 0 which makes it 400. Hanap ka ng 400 dito sa mga pinlas natin. Narito. So, nakailang 80 tayo bago natin nakuha ang 400. 1, 2, 3, 4, 5. So, ang sagot ay 5. So, 5 times 80 is of course 400. Yung minus mo is equal to 0. Ibig sabihin, titigil na tayo mag-divide. So, ang sagot natin ay 0.75. Ano nga ang gagawin natin para malagyan natin siya ng percent sign? Kailangan, i-times muna natin yung 0.75 sa 100. So, i-multiply natin. 100 times 0.75. So, 0, 0, 5. 7 times 0 is 0. 7 times 0, 7 times 1, 7. I-add natin 0, 0, 5, 7. Ilang decimal places? 1, 2, tuldok, 1, 2, tuldok. Dahil parehong 0 yung nasa huli ng tuldok, tatanggalin na natin siya. Ibig sabihin, rate is equal to 75%. Okay. I-check natin kung tama yung ating naging sagot. Paano natin i-check? Yung 75%, ita-times natin sa ating given base. So, i-times natin. So, ang base natin kanina ay 80. I-times natin sa nakuha nating rate which is
75%, which in decimal is 0.75. So, i-multiply natin. Dapat ang makuha natin sagot ay yung ating percentage na 60. So, 5 times 0 is 0. 5 times 8, 40. 7 times 0 is 0. 7 times 8 is 56. I-add natin 0, 0, 10, carry 1, 6. How many decimal places? 1, 2, tuldok, 1, 2, tuldok. Ibig sabihin, ang nakuha natin ay 60, which is our percentage. Ibig sabihin lang, tama yung nakuha nating sagot na 75%. Okay, let's have example number 4. In Mr. Laso's math class, 8 pupils got high scores on the test. If this is 20% of the total number of pupils in the class, how many pupils does he have in all? So, i-identify muna natin yung ating mga given. So, syempre, itong 20%, ito ay rate kasi kitang-kita mo, mayroon siyang percent sign. Ang iisipin na lang natin yung 8, ano kaya siya, percentage or base. Ang 8 ay percentage or P dahil bahagi lang siya nung hinahanap nating number of pupils in all. Kasi ang tanong dito, how many pupils does he have in all? Sa Tagalog, ilan lahat-lahat ang eskwela niya. So, ibig sabihin, ang nawawala ay yung kabuuang bilang ng kanyang eskwela. So, sa makatuwid, yung 8 na nakakuha ng mataas na score sa kanyang test ay P or percentage. So, dahil base ang hinahanap natin, ibig sabihin ang P ay i-divide natin sa R. So, B is equal to P or percentage divided by rate, wherein P is equal to 8 and R is equal to 20%. So, kagaya ng ginawa natin kanina, before we proceed with our solution, yung 20 na may percent sign, kailangan gawin muna natin siyang decimal. At dalawang option mo, pwedeng yung 20% i-divide mo sa 100 or i-cancel mo na lang yung percent sign at umurong ka ng dalawang beses at lagyan mo ng decimal point, which makes it negative 0.20, I mean 0.20. So magiging 8 divided by 0.20. So i-divide natin. So 8 ang nasa loob, 0.20 ang nasa labas. So yung 0.20 gagawin natin siyang whole number. I-move mo ang decimal point papunta sa kanan. So 1, 2, dalawang beses tayo nag-move kaya dalawang 0 ang idadagdag mo. So ilang 20 ang kasya sa 80? Siyempre, you have 4. 4 times 20 is 80. Bring down 0. 0 divided by 20 is 0. 0 times 20 is 0. 0 minus 0, 0. Dahil wala ka nang ibababa, ibig sabihin titigil ka na. Therefore, ang total number of pupils ni Mr. Lasso ay 40. So, yung 40 ang ating base. So, i-check natin kung tama yung nakuha nating sagot. Paano natin i-check? Simple lang. Yung ating 40, ita-times natin sa 0.20. Yung 0.20, yun yung ating percentage. I mean rate. Ang makukuha natin dapat ay 8, which is our percentage. So, 0 times 0 is 0. 0 times 4, 0. 2 times 0 is 0. 2 times 4, 8. I-add natin 0, 0, 8. Ilang decimal places? 1, 2, 1, 2, tuldok. Cancel yung dalawang 0 sa huli. Ang nakuha natin sagot ay 8, which represents our percentage. Therefore, ang sagot natin 40 as base ay tama. Now, let's proceed with the learning tasks. So, learning task 1, find the percentage. Write your answer in your notebook. So, tandaan mo, sa learning task 1, ang pinahanap ay percentage. So, using the Tekans triangle, what will be your formula in finding percentage? Diba ito ay P? Ulitin ko. Ang nasa taas ay P. Ang nasa ilalim, teka, ayusin natin. Ito ay P, R, B. So, dahil ang pinahanap sa learning task 1 ay percentage, ibig sabihin, ang formula mo ay rate times base,
kung saan ang rate ay imumultiply mo lang sa base para makuha mo ang sagot sa learning task 1. Sa learning task 2 naman, find the base. Find the base. So, using the Tekans triangle, ano magiging formula mo dito? So, ito ay PRB. Ibig sabihin, para makuha mo ang base, ang percentage ay i-divide mo sa rate. Sa learning task 3 naman, find the rate. So, kung susundin natin ang Tekans triangle, para makuha mo ang rate, ibig sabihin, ang percentage, i-divide mo naman sa base. Okay. Samantalang, sa learning task 4, answer the following, show your solution using decimal and proportion method. Sa akin, decimal method na lang kasi ganun din naman, pareho lang. Mas madali kung gagamitin nyo ang Tekans triangle. So, ang gagawin mo sa learning task 4, una, identify the given numbers if they are base, percentage, or rate. So, kung na-identify mo na or na-determine mo na kung ba ang mga given number ba ay nagre-represent sa base, sa percentage, at saka sa rate, saka ka mag-solve kung ang hinahanap natin, halimbawa sa number 1, ang 60% tumutukoy yan sa rate. Ang 150 naman ay tumutukoy sa total number of families. So, dahil ang tinutukoy ng 150 ay total number of families, ibig sabihin yan ay base. So, ang nawawala pala sa number 1 ay P. Ganun ang gagawin mo rin sa number 2 at number 3. Identify mo muna yung given kung siya ba ay B or R or P and then solve. So, hanggang dito na lang itong video lesson natin, children. Thank you very much and see you next week. Maraming salamat sa lahat ng parents na nagme-message at nakaka-appreciate ng aking video lessons, lalo na yung mga taga-ibang lugar. Bukod dun sa mga estudyante ko from Lucena, mayroong mga magulang na nagme-message. So, maraming salamat sa inyong support and please don't forget to like and subscribe. Thank you.